oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sana all! Sana all walang pasok kapag ka mainit. Mayor, baka naman. O baka naman, boss! Sa mga bata ngayon, magstay na lang kayo sa bahay. Kahit sa inyo mga matatanda na, tanggapin mo na matanda ka na. Huwag mo nang bigyan ng allowance ang anak. Hindi niya po gagamitin niya pagpasok. Nasa bahay lang yan. Gagamitin niya lang yung pang computer shop. Computer shop? Uso pa ba yun? Alam nyo ba, naibalita ngayong araw na dito po sa Pilipinas, isa sa may pinaka-highest pa. Ganun talaga kainit. Highest heat index sa lugar ng Quezon City, Nueva Ecija, Clark, Pampanga. At sabi ng Pag-asa, eto na raw ang pinakamataas na init o ng temperature ng Pilipinas ngayon. Nako, sabi ko umabot daw ng 42 to 45 degrees Celsius. Oh my gosh, kaya naman pala nagiinit ako. Share ko lang kanina kasi bumisita kami dyan sa may Mandaluyong. Hello nga pala sa lahat ng mga tricycle driver dyan na talaga naman nakatutok sa number 1 station, Love Radio. Hindi ko mawari kanina, sabi ko, ano ba to? Mainit lang ba ulo ko dahil magkaaway kami? Charot, di kami magkaaway. O kaya, sadyang mainit yung panahon. Alam mo yung feeling na kunyari nakaupo ka sa isang tabi, wala ka namang ginagawa, nakatulala ka lang, pero napapawisan ka. Diba? May mga ganun eh. Tapos hindi mo maramdaman na para kang dehydrated, na hindi mo maintindihan, tas bigla ka na lang nagpapawis. Buti na lang talaga may dala akong tubig, be. Kung hindi, feeling ko may himatay ako. Totoo! Kaya dapat lahat kayo o yung mga nakikinig ngayon, paki-check kung may tubig ka dyan. Wag na munang lumaklak ng alak, pas muna. At yung mga oras na to, kailangan mong mag-hydrate. Wag na muna masyadong lumabas. Kasi hindi natin alam, lalo na ngayon, nagpa-suspend ng classes. O pag nag-suspend ng classes, alam mo na, very serious. Kaya ikaw, kuya, ate, kute, it's time para limitahan ang paglabas. Kung hindi naman kailangan lumabas ng bahay, wag na muna magplantita-plantita dyan. Umuwi na muna. And ayan, yung mga tumbler na yan, hindi yan nilalagyan ng karne ng samgyupsalan, ha? Ilagay mo dyan ng maraming tubig. Lagyan ng yelo kung pwede. Iwas-iwas na muna sa kape, sa soft drinks, sa mga tea. Nako, hindi ako mahilig sa mga tea na yan. Tapos ngayon, kailangan mo rin maglagay ng sunblock. Oo, pinakamahalaga yan, ha? Protection sa skin. Kung walang pambili ng sunblock, payong-payong na lang. Tamang-tama, nako, pag nabisita kami dyan sa lugar nyo, namimigay rin po kami ng libreng payong. Kaya alam mo na, dapat lagi ka lang dito nakatutos sa Love Radio Manila, ha? Kaya naman, tuloy-tuloy ang daldalan ngayong hapon. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.